paano pagtimpla ng kulay na tile green. Yan. Ang gagamitin po natin sa pagtimpla ng tile green, ito, talo green, hansa yellow, lamp black, at saka talo blue. Yan. Itong apat na kulay ang gagamitin natin para makakuha itong kulay ng tile green o teal green. Saka konting puti. Yan. Yan ang gagamitin natin. Sana natin makakaano. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Unti-unti lang. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never do shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Okay, yan mga kaning, haluluin lang natin hanggang mahalo ang mga iba't ibang klaseng kulay. Pag kayo magtitimpla, hindi lagi. Laging light lang muna kasi pag natuyo yan, magda-dark pa yan. Huwag mo kagad hahabulin mismo yung kulay. Kasi ang pintura, okay, medyo light natin ng konti. Kaya magdadagdag tayo ng konting talo blue. Konti-unti lang. Konting rosina para makuha natin ang kulay ng teal green. Laluin lang natin. Lagi natin tatanda, huwag tayong bibigla kagad lang yung first time natin magtipula. Ano malapit po siya. Nakuha ang kulay. Mga panimpla. Mahirap na habulin. Light pa siya. Kaya magdadagdag tayo ng konting talo green. Yan po mga kanin. Laluin lang natin. Ito na siya mga kanin. Medyo light siya. Tapos pag pinahid natin siya, na. Yan po mga kaani. Pag natuyo yan, magda-dark yan. Maging magkakulay na yan. Ganyan lang po ang pagtimpla mga kaani sa teal green na kulay. Ngayon kung gusto nyo i-light yan, dagdagan nyo lang konting gulaw or puti. Ngayon kung gusto nyo yung dark, damihan nyo ng blue or itim. Konti-unti lang. Yan po mga kanyo. Nakuha na natin. Ito ang teal green. Yan po ang ginagamit. Wow! Amazing! Kulay sa teal green, apat na klaseng kulay ang ginagamit.
Kaya mga kaaning, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Thank you.